Noong January 2016, nakatanggap ng impormasyon ang pinagsanib na puwersa ng Mexican Special Forces at Federal Police na nagko-confirm na nagtatago sa isang bahay ang pinaka-wanted na tao sa mundo nung panahon na yon, si El Chapo Guzman. Sa pagkakataong ito, iniutos na ng presidente ng Mexico ang buong lakas ng army at police upang di na muli makatakas ang napakadulas na taong ito. Ngunit pagkatapos ng barilan na naganap, niwala silang nakitang anino na El Chapo sa safe house na yon. Muli, naisahan na naman ang mga otoridad ng isa sa pinakamalupit na drug kingpins sa kasaysayan. Paanong ang isang batang nangangalaka lang noon ng mga oranges na prutas sa isang maliit na bayan sa Mexico ay naging isa sa pinakamalupit na leader ng isang kartel sa buong mundo? At ano ang kanyang pagkakamali upang sa huling pagkakataon ay mabitag ng tuluyan sa malamig na selda ng kulungan? Ito ang pag-angat at tuluyang pagbagsak ni Joaquin El Chapo Guzman. Mr. Sa kasagsagan ng kanyang pamamayagpag bilang kingpin ng isa sa pinakamalaking kartel ng droga sa mundo, umabot sa $26 billion ang kayamanan at ari-arian ni Joaquin Guzman. Ngunit bago pa man maging uhaw sa dugo, pera at kapangyarihan sa El Chapo, namuhay ito katulad ng marami sa atin, isang batang lumaki sa hirap at punong-puno ng pangarap. Si Joaquin El Chapo Guzman ay ipinanganak noong April 4, 1957. Siya ay panganay sa 7 magkakapatid. Siya, kasama ang kanyang sambayanan, ay naninirahan sa isang maliit at mahirap na kanayunan sa La Tuna, Sinaloa, Mexico. Ang kanyang mga magulang na sina Emilio Guzman Bustillos at Maria Consuelo Luera Perez ay pawang mga mangangalaga lamang na mga baka sa isang rancho. Ngunit sabi-sabi na noon na ang kanilang padre de pamilya na si Emilio ay isa ng talamak na farmer ng mga halaman na ginagamit na raw material sa paggawa ng mga pinagbabawal na gamot. Sa murang edad pa lamang, nakitaan na si Joaquin ng pagiging business-minded para tulungan ang kanyang pamilya sa pang-araw-araw ng gastusin at pagkain. Siya ay nagbebenta ng mga oranges, kapalit lamang ang kaunting Mexican pesos. Ngunit sa edad na rin na yon, nakitaan na agad si Joaquin ng kagustuhang magmukhang mayaman. Dahil sa tuwing mayroong family gathering ang angkan ng mga Guzman, tad-tad na mga peking gold na alahas ang kanyang katawan upang mag-flex sa kanyang mga pinsan. Isa rin daw sa hobby ng batang El Chapo noon ay magbilang ng magbilang ng kanyang sandamukal na play money sa kanyang bakanting oras. Hindi nagtagal at napasubo na sa mga una niyang kriminal na aktibidad si Joaquin. Sa murang edad na 15 anyos, nagtanim at nagbenta na ito ng ipinagbabawal na halaman kasabwat ang kanyang mga pinsan. At dito na nga niya nakuha ang kanyang sikat na nickname na El Chapo, isang Mexican slang para sa salitang shorty o pandak dahil siya umano ang pinakamaliit sa magpipinsan at below average lamang ang height nito sa Mexico. Sabi ng kanyang ina, mataas daw talaga ang hangarin ng batang Joaquin noon para sa kanya at sa kanyang pamilya. Lagi raw itong handang magbanat ng buto at lumaban para sa mas maayos at komportableng buhay. Ngunit ang napili niyang daan para sa komportableng buhay ay ang daan kung saan madilim, madugo, magulo at marahas ang pagbuo ng imperyo sa pamamagitan ng drug cartel. Ang unang big break ni El Chapo sa mundo ng drug trafficking ay noong ginawa siyang supervisor noon ng cartel kingpin na si Hector El Güero Palma sa Guadalajara, Mexico noong 1970s. Nang tumaas ang reputasyon ni El Chapo sa mundong ito, kinuha naman siya ng nooy godfather ng Guadalajara cartel na si Miguel Angel Felix Gallardo upang maging head of logistics ng pag-i-smuggle ng droga sa iba't ibang lugar sa Mexico. Noong maaresto si Felix Gallardo noong 1989, ang mga teritoryo niya ay nahati sa iba't ibang mga paksyon ng kanyang grupo. At isa sa napamanahan ng yaman at impluensya ay si El Chapo. At dito na nga natatag ang isa sa mga pinakamalaking drug cartel sa Mexico at sa buong mundo, ang Sinaloa Drug Cartel. Ngunit kahit na marahas at tila bad boy ang image nitong si El Chapo sa mata ng media, para sa mga taong naninirahan sa Sinaloa, tila celebrity itong si Joaquin. Ang tawag pa nga sa kanya ng mga lokal doon ay Santa Claus dahil kilalang nagbibigay ng mga regalo, cash at trabaho si El Chapo sa mga tao doon at nagpapatayo pa ng mga infrastruktura para magamit ng bayan ng Sinaloa.
Ngunit ang animoy rockstar at untouchable na estado ng pamumuhay ni El Chapo noon ay gumuho noong unang beses siyang nahuli at nakulong. Noong 1993, isang bounty ang pumatong sa kanyang ulo na umabot sa $5 million o 287 million pesos ang nagpasikat sa kanya ng husto. Matapos na madamay ang isang paring Katoliko na si Cardinal Juan Jesus Posadas Ocampo sa turf war ng kanilang kalabang drug smugglers nang nabaril ito, agad-agad ay nagpataw ang Mexican government ng halaga kapalit ng kung sino ang makakapagbigay alam ng kinaroroona ni El Chapo at ang grupo nito. Simula noon, nagkalat na sa buong Mexico ang bigotilyong mukha ni El Chapo sa mga pahina ng dyaryo at bawat news channel sa Mexican TV. 6 linggo matapos ang naturang insidente, naaresto si El Chapo sa Guatemala habang papunta sana ng El Salvador kasama ang kanyang girlfriend at nasentensyahan ng 20 taon sa mga salang conspiracy, drug trafficking at bribery. Matapos ang 8 taon na pagkakakulong, naubusan na ng pasensya sa El Chapo. Noong January 2001, sa pinakamataas na security prison sa Mexico na La Palma o Antiplano, kahit na gaano ka-secure at focus ang pamunuan ng La Palma noon kay El Chapo, tila nalaro pa rin niya ito sa kanyang mga kamay. Ang karisma ng pera ay sadyang mapangakit at mapanukso. Kaya naman kahit na siya ay nasa top priority ng mga gwardiya roon, kapalit ng kapirasong porsyento ng barya ng kanyang kayamanan, nakakuha siya ng special treatment sa naturang bilangguan. At nang nakakuha siya ng ilan niyang mga kakontsabang pulis, isang simple ngunit magastos na plano ang kanyang naisip upang makatakas. Siya lamang ay magtatago sa isang laundry cart na tulak-tulak ng kakontsaba niyang staff ng bilangguan. Matapos lamang ang ilang minuto ng pagtutulak ng naturang laundry cart, nakatakas si El Chapo sa main front door pa ng naturang gusali. Ang simpleng planong ito ay nagkakahalaga ng $2.5 million at 78 tao ang involved upang maging matagumpay. Ano nga naman ang $2.5 million kay El Chapo kapalit ng kanyang kalayaan? Baryang-barya lang. Halos 13 years ang tinagal ng paglaya ni El Chapo matapos niyang maisahan ang Mexican government at ang most secure prison nito. Ngunit noong 2014, na-track down ng otoridad ang kinaroroonan ng most wanted noon, di lang sa Mexico, kundi sa iba't ibang parte ng mundo dahil sa drug trafficking, human trafficking, money laundering, murder, kidnapping at iba pa mga kasong siya ang mastermind. Sa pagkakataong ito, ang Mexican military na ang nagmanman at nagtiktik kay El Chapo. Sinundan ng military si El Chapo kasama ang kanyang mga bodyguards sa bahay ng dati nitong asawa. Nang makakuha ng timing ang mga otoridad, agad nila na pinasok ang naturang gusali. Ngunit nahirapan ng mga itong pasukin ang isang steel door kung saan pinaniniwala ang naroon si El Chapo pati ang kanyang ex-wife. Nagkaroon si El Chapo ng sapat na oras upang makatakas sa ginawa niyang system ng secret tunnels sa ilalim ng naturang gusali. Tila nakapaghanda at naisip na agad ni El Chapo ang mga worst case scenario na maaring mangyari sa kanya sa oras na dumating ang mga kapulisan. Kaya tagumpay siya nakatakas sa mga otoridad na yon bago pa man nila mabuksan ang steel door sa loob ng bahay ng kanyang dating asawa. Noong February 2014, tagumpay na naaresto ng mga otoridad si El Chapo sa kanilang follow-up operation. Ang source ng kanilang information ay nanggaling sa isang wiretap na signal mula sa BlackBerry cellphone noon ng isa niyang mga tauhan. Naaktuhan na nag-uusap ang dalawa gamit ang naturang phone at napag-alaman ng mga otoridad ang mga detalye kung paano nila sasalakayin at huhulihin ang malalupin na galawan nitong si El Chapo. Ayon sa intel, ang kinaroroonan ni El Chapo noong mga panahon na yon ay isang hotel, ang resort sa Mazatlan, Mexico. Kinagabihan mismo ng araw na yon, agad na umaksyon ang pinagsanib na puwersa ng Mexican Marines, mga agents galing sa US Drug Enforcement Agency, Department of Homeland Security ng US at US Marshals ang nagtungo sa Mazatlan upang arestuhin si El Chapo. Inaumagahan ng February 22, 22 trucks ang bumulusok papasok sa nasabing lugar at agad na pinaligiran ang compound kung saan naroon si El Chapo. Dahil sa dami ng bilang ng mga otoridad na lumusob roon, hindi na nagtangkap ang manlaban ang kampo ni El Chapo at agad na sumuko ang mga tauhan niya na hindi man lang nagpaputok ng mga armas. Mabuti na lamang at hindi naging marahas ang operasyon na ito dahil noong natuntunan nila ang kinalalagyan ni El Chapo kasama niya ang kanyang asawa, pati na ang kanilang dalawang anak na pawang mga minor de edad pa lamang. Kasama rin sa kwarto na kanilang tinataguan ang kanilang personal chef at kasambahay na nag-aalaga sa dalawa niyang anak.
Matapos ang matagumpay at mapayapang paghuli kay El Chapo, tila deja vu naman ang nangyari dahil muli na naman siyang dinala sa antiplano upang masintensyahan ng habang buhay na pagkakakulong roon. Ngunit alam naman ng lahat ang kapangyarihan, impluensya at estado ni El Chapo sa naturang bilangguang yun. Kahit na buong sambayanan ng Mexico ang nakatutok sa lagay ni El Chapo sa naturang kulungan, nagawa pa rin itong makatakas. At sa pagkakataong ito, mas elaborate ang planong kanyang nagawa kaysa sa una. Noong July 2015, isang malaking balita ang sumambulat sa Mexico. Si El Chapo ay muling nakatakas sa kulungan. Ngunit hindi lamang ang pagtakas ang kagilagilalas na nangyari, kaya pati ang kanilang presidente ay tila sumabog sa galit at pagkadismaya sa antiplano security prison. Matapos ang imbestigasyon, nakitang isang tunnel ang ginawang daan upang makatakas na naman si El Chapo. Ngunit hindi lang ito basta-basta tunnel. Ito ay tila maze na tunnel kung saan may ventilation, may ilaw sa mga bawat pasilyo at may hagdan pababa at palabas nito sa isang construction site, isa't kalahating kilometro ang layo mula sa naturang bilangguan. Halatadong hindi ito kayang gawin mag-isa ni El Chapo. Nagkaroon na naman siya ng mga katulong sa loob at labas na naturang bilangguan upang isagawa ang isa sa mga pinakamalaking iskandalo ng pagtakas hindi lamang sa Mexico kundi sa buong mundo. Kaya gano'n na lamang ang galit at pagkadismaya ng presidente noon na si President Enrique Peña Nieto ng Mexico. Dahil sa paninita ng publiko at pamumuna ng iba't ibang bansa laban sa sistema ng hustisya sa Mexico, naglungsad ng malawakan at pangmatagalang manhunt para sa most wanted ng Mexico ng mga panahon na yon, na si El Chapo. At matapos lamang ang 6 na buwan, nasakote muli si El Chapo at tila ito na ang huli niyang chance ang makita at maranasan muli ang buhay sa labas ng kulungan. January 2016, na-track si El Chapo sa isang parte ng Los Mochis, Sinaloa, Mexico. Isang buwan nag-surveillance ang pinagsanib na puwersa ng Mexican Navy Special Forces, Mexican Army at Federal Police. Matapos ang isang buwan, inilunsad na nila agad ang operasyon na tinawag na Operation Black Swan. 5 guwardiya sa panig ng drug cartel ang napatay ng mga Mexican Marines, 4 naman sa kanila ang sumurender, habang 1 naman ang sugatan lamang sa hanay ng mga sundalo. Kamuntikan na naman ngang dumulas sa mga kamay ng otoridad itong si El Chapo sa inkwentrong yun. Sa loob ng naturang safe house, nakita ng mga Marines ang 2 armored vehicles at samot-saring high-powered na baril na naabutang naiwan ng mga tauhan ni El Chapo. Handa sa sagupaan ng kanyang grupo, ngunit dahil sa maingat at strategic na pagpaplano ng mga Mexican forces, naging matagumpay ang operasyon kahit na kinailangan dumanak ang dugo dahil sa resistance na ipinakita ng kampo ni El Chapo. Matapos na ma-secure ng mga otoridad ang mga kagamitang yun, 2 bagay na lang ang kanilang kailangang hanapin: ang kinaroroonan ni El Chapo at ang right-hand man nitong si Orso Ivan Gastelum Cruz. Ang 2 ay nakatakas gamit na naman ang isang secret tunnel at nag-drive papalayo gamit ang isang puting Ford Focus. Nang mawala ng gas dahil sa dire-diretso nilang pag-aarangkada ang sasakyan, iniwan nila ito at nag-carjack ng isang paparating na Volkswagen Jetta. Matapos na i-report ang pagkadulas na naman ni El Chapo kasabay ng report ng isang pagnanakaw ng sasakyan, agad na naglungsad ng countrywide alert ang mga otoridad. Ilang sandali lamang at na-locate ng mga pulis ang nasabing nakaw na sasakyan na may layong 20 kilometros lamang mula sa Los Mochis. Dito na nila naabutan ang 2 na papatakas na naman sana sa isang malapit na liblib na lugar. Nang ma-realize ng duo na ito na ang katapusan ng maliligayang araw nila, sinubukan ni El Chapo na suhulan ng mga otoridad ng pera, ari-arian at high-paying job kapalit ng kanilang kalayaan. Pero sa mga mamang pulis na ito, nang ibabaw ang pagiging tapat nila sa serbisyo at tuluyan nilang sinakote ang 2 kolokoy at dinala na naman sa antiplano. Ngunit matapos ang 1 taon, siya ay ipinasakamay o extradited sa Amerika upang litisin sa kanyang mga kaso. Noong February 2019, guilty ang hatol sa 10 patong-patong na kaso na kanyang kinaharap noong siya ay litisin sa Amerika. Siya ay nasintensyahan ng habang buhay na pagkakakulong at may dagdag pang 30 years bukod dito. Lahat ng hurado at involved sa paghatol sa kanya ay nakatago ang identity sa takot na resbakan sila ng mga tauhan ni El Chapo, kagaya na lang ng ilan sa mga huwes, abogado, mga pulis na natapos ang buhay dahil sa utos niya. Ngayon, siya ay nakakulong sa ADX Florence sa Amerika, isang super maximum penitentiary sa Colorado na sinasabing pinaka-secure na kulungan sa mundo.
Wala pang nakatakas sa piitang ito simula nung itayo noong 1994. Sa kulungang ito, bawat preso ay naka-isolate sa isang selda na halos walang nakakapasok na sinag ng araw. Isang maliit na bintana lamang ang meron ito na tila ba isang kwadradong swimming pool na walang lamang tubig. Ayon sa isang inmate dito na si Eric Rudolph sa kanyang sulat sa isang sikat na newspaper noong 2006, halos nababaliw daw siya sa sitwasyon sa kulungang ito. Ang kulungang ito daw ay dinisenyo upang dahan-dahang magkakasakit at mamamatay ang isang preso, katulad na lamang ng diabetes, heart disease at arthritis na kanyang nararanasan. Ang halos 500 taong nakakulong dito ay maituturing na mga superstars sa larangan ng paggawa ng krimen. Ito na nga marahil ang huling hantungan ni El Chapo Guzman. Sa presong ito na siya susunduin marahil ni kamatayan. Patunay lamang ang buhay ni El Chapo sa kasabihan na be careful what you wish for. Hindi masamang magnasa at mangarap ng marangya at magarbong buhay. Sa katunayan, maaari iyong gawing inspirasyon upang lalo mong sipagan kung ano man ang ginagawa mo ngayon. Ngunit kung gagawin mo naman ito sa maling pamamaraan tulad ng pandurugas, panlalamang sa kapwa, pagiging masamang tao at higit sa lahat, walang pagkatakot sa Diyos. Tunay na sa huli, katarungan pa rin ang mananaig at makukuha mo ang sayo ay gante. Kaya imbis na gamitin mo ang talent mo para gumawa ng masama, gamitin mo na lang ito sa pagti-TikTok o kaya sa pag-YouTube. Malay mo, ikaw na ang susunod na sikat na vlogger. Yumaman ka na, nakakapagpasaya ka pa ng tao, imbis na makaperwisyo. Kung nag-enjoy ka sa video na ito, huwag kalimutang i-share sa iba. Mag-like, mag-comment at mag-subscribe ka na. Suportahan nyo rin ang aking food and travel channel, ang Mr. Good Vibes, kung saan magfo-food trip tayo sa iba't ibang sulok ng mundo at of course sa Pilipinas. Huwag kalimutang panoorin yung mga videos na nasa kanan para mas lalo pang maubos ang oras mo.